Good day, everyone. Welcome to TrendTalkers, the podcast where we'll dissect the latest trends, debate hot topics, and uncover hidden perspectives. I'm your host, Mr. Zymur Quisado, and today we will be diving into the ever-evolving discourse surrounding migration in the 21st century. Is it a boon or a bane? To answer that particular question, I am joined here today by four esteemed guests who offer differing perspectives and unique viewpoints. So, joining here me today to argue for the affirmative side of migration, Mr. Kenn Ignatius and Mr. Russel Massion. Thank you for joining me here today, Mr. Kenn Ignatius and Mr. Massion. Thank you for having us. My pleasure. And to represent the opposing viewpoint, they will argue for the negative effects or why migration is a negative thing in the 21st century. I am joined here today by Mr. Charles Digal and Mr. Tristan Sala. Thank you for being here, Mr. Digal and Mr. Sala. Your presence is highly appreciated. Wow! For having us here, Zai. My pleasure. So now that's out of the way, let us kick right into the discussion. Starting off with our affirmative guest. So, Mr. Kenn Ignatius, why do you believe that migration in the 21st century is a good thing? To answer that question, Zai, let us first define what is migration. So, migration is ang sa katao mo balhin sa mo ngadto sa country to work or to stay permanently. So, para na ho is ang migration labi na sa ato karon in 21st century is maadyo gid siya kay para sa economic growth. For example, wala na mo. So, kailangan dito nimo mo trabaho kay man tao dili ta mo trabaho sa Pilipinas is ang saktuhan ra sa atong sweldo pwede pa ta makautang-utang dili siya enough para mo asenso ta sa atong kinabuhi. So, kailangan gid nato mo abroad para makasustento ta sa atong pamilya at least man lang maka-fund income, makadako-dako income. Thank you, Mr. Ignatius. Bitaw po no, I would agree with your insight or perspective with Mr. Ignatius no kay mostly may kasagatan jung data dito sa Pilipinas and minimum wage jud sa Philippines di jud siya enough tinuod jud na it's barely enough to feed us jud so kung natay mga ubang needs di jud ma-meet. Yes, thank you, Mr. Ignatius. And how about you, Mr. Massion? Why is migration in the 21st century a good thing? Yes, like labi na kay kuan lagi kita hay mas para na ako kay murag sa garan karon kaliban daghan nga to sa gawas mo abroad kay tong tanan kumalisod na lagi sila kay di man na murag mas daghan mo pili nga wadog abroad lagi para manindot ilang kinabuhi da makatabang pud sila sa pamilya inga kay tahay ano sa ang ati tahay pobre me si ate rang gisaligan kay ang mga papa wala trabaho labi na kay ako gusto ni mga papa na successful po ko para sa ate ba mo nang ang ate po maningkaw po siya ng eskwela o makahuman and then matos abroad then manang kung aga ko nag-school o gahong magpapa kana was like kwartay kagastos sa ho mga financial. So pwede si ate na naman kay kung maka-abroad si ate makatabang sa isang kuan para mahuman kung pag-eskwela o mas mubawi po guni dyan. Yes, that is very true, Mr. Massion. Your answer really supports Mr. Ignatius' views. So, dinolay jud bitaw na kung may migrate ka, makatabang po kasi yung family financially jud like napoy mo imo mga pamilyang mabilin sa Philippines. Napo sila mo at least mo improve man gali po nilang life this gamay ra. So thank you to the both of you for offering that positive insight into migration. So how about you, Mr. Tristan Sala or Mr. Digal? Would anyone of you share why migration in the 21st century is a bad thing? Para na padre, bad thing gusto ka. Kay sa kaning sa sige bitaw panato na ning migrate bitaw, mura na sa naaplihan mo pertahan sa mga daotan. Makasod og mga smuggling, human trafficking, sa mga magpuslit ng mga drugs, weapons, Guns. mo na sa mo na kabantay ka ng mga lugar na sudlag mga terorista, mga foreign terrorist. Tungod ba na si migrate? Usa ko na migrate. Di ba bro? Migration. No, kasi ganun lang kuan. Mo na hinundan jud. Mo na hinundan sa mga daotan nod. Kabantay ka ng mga sa human trafficking, sa diha na bansa ay nang pangwaon kay ilang ibalin sa bansa
Kaya nga na kasud sila, kaya na may migrate lagi ang nakasud sila. Yes, yes. Mr. Sala, I would really agree with your assessment. No, kay mostly ato ni makita sa Central America. So especially sa border sa Mexico ug USA. No, migration. Nas border, mga drugs from Colombia, another ilang ang ipakuan sa mga migrants, ilang ipadaog mga drugs ug illegal weapons para makasud sa Amerika. So mo nang mostly sa southern border sa Amerika, hot issue po na nila doon, ilang ipatay 10 para di makasud ang mga kuan. Kanin pong sa, di ra sa kadong mga migrate na lugar, kanin pong mag-migrate. So napoy bad effects ng sa mga Oo, migrants. naadyo na sila. Kaya sa katong pagkagunad pag January 2021, na-report sa survey sa Guardian, 60% sa mga Pinay workers sa Middle East, kung sila, subject sila sa often abuse sa kapala system. Tiaw mo na, 60% sa mga Pinay, mga apektado sa mga abuse dito. Kung hindi mabuhat, kay kwarta mo lagi, kay nakulay ko ng sweldo. Pero, sila kung kinabuhay mo maangon kita hay, nga na dito, sa kung hindi mo kay pobre rin yung taon, hindi mo. Yes, thank you Mr. Sala for both your points. So imong point is ang migration, bad things is kanang kadong mga drugs and syndicates makasud sa usa ka county, and then ag sa mo migrate pod kay dakog chance na ma-abuse sila as you stated. Ang Guardian ningo na 60% sa mga female na mga migrants, especially kita mga Filipino, ma-abuse bitaw tinuod jud na daghan jud cases bitaw na ma-abuse sila, then napad usahay mapatay pa jud sila. So that is yes, that is very that is really dark side of migration. So thank you, Mr. Sala. And how about you, Mr. Digal? Why do you think that migration in the 21st century is a bad thing? Ako ang nagtuansay based sa akong experience ko ang nag-ahong nanay ikuan sa ating migrate sa since na kuan pa ko sa bata pa ko kuan taon yak ko rin mahugas na magwash Some o chores, kuan karatan. o sa mga chores sa kuman kuan bitaw na ko sa ya away sa kuman na pumusod sa school at tungod sa akong nanay pa yan pagkuhan sa motong di ko makuhaan sa kwan itaon na napod na basa na ang nakuhaan kids na uwa sila na Parents Oh, or mga nanay. parents kuan sana nga musod sila og nga nagtagambay kaya nga na ikaw mag-wisa pa po daw hindi man to ni kuan na doon ni sa Tristan na pasutog na sila niya Ayos kita oo kuan diba tapos na tumot kuan sugod kay so ang imong perspective nga ng bad thing ang migration is based on personal experience zone. Yes kay tinuray, so as a person na ida mama ning atos laing county nagtrabaho ning mga kay delinquent na mali di na magtatong sa eskwela, and then wala kadto mo care nimo, I mean mo care pag imong laing parent pero lahi ra jud ang sa isang kuan sa imong mother. Oh yes, that is very true. So John, so mas pilion pa nimong bahalag maglisod-lisod to dili basta at least na ako na yung parent. So now that we've heard our four guests and their own perspectives and insight into migration, so both our affirmative guests and our negative guests have stated their insights. Let us now delve into a discussion. So Mr. Ignatius, so nag-state na itong mga negative guests sa ilang mga concerns nganong or ilang answer nganong bad thing ang migration. So do you have any answers na makasatisfy or at least mo makakuan sa ilang concern ka, mo maka-answer sa ilang concern? Yes, dahil na dito concern sa ilang mga bad things kay sa katong giingon ni Mr. Sala nga katong mga human trafficking is di man to problema sa country. Ang problema nga na is ang mga trabahante sa custom administration kay ilang pasagdan or magpabayad ra sila para makalusot tong mga tao nga mga kuan na mga dang drugs kay para lagi na po sila extra income. Mana
kung ilan ang baguhon ng ingana, which wa man jud mahitabo ng ingana, di ba? Kung ilan ang paano, tas kato pong gingon nga katong Pinay, 60% sa Pinay nga na-abuse. Kato sila is, wa man to nila gi-sure nga ang agency nila is secure ba or legit ba to nga mga agency. Bas din patakara pa sila apply kay para gadi kay lagi ang kapobre na kadyo mo nang basig unsa na lamang gadi ilang pang-applyan, which is wrong gadi, di ba? Mo nang ug mo migrate ta ato kung paano tong mga agency nga kung legit ba ni sila or secured ba, kung daghan na ba ning mga Filipino nga ning abroad nga way nahitabo nila ng mga danger. Yes, so basically, para makakuan satisfy ang concern ni Tristan is more of a governmental issue na like makipag-coordinate ang governments o agency para ma-ensure na safe ang working conditions around migrant sa atong mga OFWs. But upon, and how about you, Mr. Tristan Sala or Mr. Digal or any of you na ba may ikakuan sa ilang mga, di ba, positive tong ilang kuan, positive to ilang mga viewpoints, ikaw na kayo makuan. So, or sa answer ni Kenn, na kayo maribat ingat to. Oo, naapod sa okay po sa ito na Oo. nalagay mo. I also mo agree po gana Oo, okay. i-strengthen ang atong kuan kanang policies about sa migration na Oo. i-sure sa jud na safe atong mga workers. Oo, sa panamadzo pa na okay po sa ingon. Ang sa katulong ng ingon na mga broad lagi kay para lagi mas dakong income nga na usa pa lagi nga cultural fragmentation makakos nga na. So nag-say ka na di ra po din ang kanang imong gi-state prior ang kanang negative effects sa kuan migration na po na cultural fragmentation. So asa man po ng cultural fragmentation? Mga broad sila kay para mas takop income nga na sa dito no mo so. Ang sa mga sagol lang culture dito sa katong lugar sagol na mag-isod na pug adapt baka di na makasinuntan ni halos ug usa pa katong mga kapamilya nila na bidzaan. Oo, yan na mag-isod sila kasi alam mga parente, mga pamilya kadito lang na mudyo kunay uli-uli sa maligpos ni basta kung kayo tabo ba sa itong paglarkay sa mama na nga na ba na magkakuan na sa pamilya kay mga purot na lagay Buwag na sila. mas yun ang pagkwarta Oo. pamilya pero kasal po na pero sa katong dyan ingon sa ato ng buhat ng solusyon na to sa atong gobyerno mas ato pang ipa katagatong pan ito Pangat sila mo So atong mas na tong ipa-improve ang atong own na industries and economies para mga tao di na mo kuan. di na mo migrate o bitaw. No, do you agree with that one statement no? Na katong own na po na kanang atong ipa-improve ang own na to dili para di na mo migrate kanang mas improve na dili up to the point na ang pay sa gawas ung ang pay dili sa ato equal na pod. So I think that is a very kuan po no. Mo dunay I suppose sa four of you mo dunay mo end goal kay bali. I mean, no one wants to go kanang no one wants to be separated from their family jud. So pero currently jud kinahanglan jud para masuportahan nato atong mga family members. So kamo na pa may ka mo kuan mo pag talk mo between each other. Yes, dahil sa katong ilang kuan, katong ilang gingon nga cultural fermentation nga magkahalo-halo na katong mga culture. Kung paano ninyo bad si Jai, kung atong tanawon dili ba si Jai good thing nga kuan magkahalo-halo na katong mga culture, which is ma-share na to ang culture nila, dahil ang culture ma-share pud nato. Pero di pud pasabot nga i-adapt din nato. Unsay purpose atong globalization karon di ba, which is ang globalization na to kay Yes, mo na globalization. mo share ba yan na sa Jai mga culture, mga kuan. National mga kuan. Yes, interconnectedness. Oh, bitaw. So I suppose in our kanang globalized world, unavoidable jud po ang globalization. Kanang what I mean is unavoidable ang migration. So not just sharing of culture. But however, just the sharing of culture shouldn't come at the expense of our own culture po. I mean, mo share ta sa tong culture and mo adapt ta sa culture sa uban pero not to the point na mawa na gato ang cultural identity. Bitaw po no. Sakto jud po nang ingana na thinking na we should explore and we should be open-minded to other cultures, but we should also protect and maintain our own culture na not to the point na mawa na noon kay ay bitaw kay sa uban ng mga countries no na kanang ara nang ka nakolonize sa matas mga colonize sa abang countries so kay nawa na ilang culture sa uban po mga sa uban po mga countries na ara na pong daghan na kaadto mga migrants noon kay murag ang ilan ng original na identity nawa na hinoon na pulihanan nun sa identity sa mga migrants. Diyan na po sa mo lagi ng
I suppose culture is kanang deeply rooted po sa issue yung ano na migration. How about you, Mr. Russell? Nakaikakuan sa... Sa katong about sa asa ra ba to katong daghang mga abuse na tong mga Oh yes, body. katong mga abuse. Ang concern nato kay lagi katong dapat yung safety. So para na po di po ka magpaluma-luma og sud ka ng trabaho og ka kadwa di po ka sure sa agency og gabay ka ng security so kana po dapat pumusod ka na og kana daghan na po ning ka ng rate ana nga agency nga taas pud ba. So para now is ka ng para na kay di ka pwede magpataka og sud lagi nga nga trabaho og bubo kay ba nga kuan ka nang safe kung safety ba na so dapat imo na i-search na ang nga kuan jud nga para mas i-search na nimo og safety ba na bago ka mo sud nga trabaho na mas better og ingana kaysa kung di ka mag-search kung mo sud nga gargo kasi para man inig-sud mo dito ka kay ba ka katong nga trabaho daghan nang ipang patay dito dai nga magpataka kag sud. Yes, so basically migration is a good thing pero ning statement si Tristan na di na good thing kay na abuse. Pero you feel na ma-remedy ang mga abuse if atong i-tighten jud atong kuan. Atong i-tighten ang atong mga sa tawag na mga laws or mga regulations regarding sa migration. So, mabala ikaw, Mr. Digal, Kuan po ako sa kang kuan kang sinangay kanila. kang Russell. Russell. Di ba kuan tunog isang kiingon sinang sa agency. Oo. Kuan ka pa ng sa taas o mga sa rates. So kasi kuan agency then inakuan yung job na kung lagi ko kuan kwanta sa example imong kuan sa amo. Oo. Imong amo po good sa imong sa agency. Sa Oo. amo ba po mo bidan mo? So basically, what you're saying, ang imong point is kung ang amo inig-check sa mga agency na mga goods, ang amo mga kuan sila kanang pakitang tao ng goods na dito imong living conditions pero kung nanakas actual na kuan, anak isla mo abuse, bitaw. Abuso mo ini na. So mo na yung kuan. So kamo na pa mo ilay mga ideas why you believe that migration in the 21st century is a good thing. Kuan kanang kung magdita sa gas kato lagi ang balik ko na po kanang maka-improve sa imong life marag mas tino to kinabuhi jud mo kay labi na kay dagkog mga sweldo sa gas kay sa Pilipinas pud lagi ja labi na ron kay mostly mga Filipinos mo larga naman jud sa kuan kanang gawas para lagi makatrabaho na gani uban nag-affam na gani ko. Di ba? Wala. Mo kuan na lang. Lahay. Labi na imong tay hawayak sa mga ating diyan kita nag-affam mo ating diyan nagbo ka ng pobre mi kayo diyan. Di ba nag-affam mo kuan ko ni diyan. Mo migrate. Sila mo migrate. Kuan ko kayo man Sige. problema na nakakuan ko sa kuan. So, makay kana good ang migration kay kana mong nay mga affam kay para ma-improve ulit. retirement plan no. Isa na naman ang Pilipina ang nakahon sa kahirapan. So, bitaw di actually no nice po na point na good thing ang migration kay nasa uban na mga tao na what if lagi imong nagustuhan to sa country. Di ba no? Go forever. Taas gawas sige mo forever, di ba? Di ba yan? Bitaw good thing mo kay ang lisod po dahil kung ang imong nagustuhan to sa South Korea, Jungkook. Unsa ka man anhila ka mo marry kay dili kay nga migration kay bad thing na nga na, di ba no? Kay kung mo kay pag married ka sa tagalaing county, I'm sure ikaw mo migrate dito or si Jay mo migrate dito or kamo duha mag-migrate. Beta po nice ako na ma-incorporate po love because sa migration no. Sa mga kay mga biga o mga tao so share sa ko anon kanang atong sa love and migration. So na culture kanang tradition sa money economically na po love romance na impil na po sa atong migration na ko anon. So kamo na po may lain ka nganong negative po ning migration na ba ikaan Nas day negative. Pero di man yung tanan son. So ma-admit ka na po day good thing no. Kamo ba na po may mukhaan po mong naba po yung negative kuan. Yes, di man jud mawa na kay
by opinion mo din na Yes, na maganda yes, dark yes, side yes, o na yes, good side. yes. Yes, man din na may nga good side to tanan din. So, continue, Mr. Sala. Sala. Ba, des ka to ka may talig Afam, oo. May tagasa na ilang pag nagustuhan pagkasaon nila. Oo. Mo po na sa hinundan kay ngano daghang mga Pinay mag-anas mga embassy kay lagi kuno kay kagusto sila kay dato. Dumuldi, dato ug dako. Hoy, dumuldi, dato ug dako. Woo! Usap na din na. Kanang sigaret kanang ingana ba afam sila. Mao lagi na makulataan ng mga Pinay na to. beto. Sila mga sa listang mga afam. Kay kailan sa culture dito kay ang mga budget sa medyo paano na ba di ingong equal to dato. Oo. Medyo budget na kay mabayra ingana. Bitaw na bitaw sa mong culture na ingana. Mo na makulataan kay medyo sa listahon pud lagi ni ubang Sa nasod listahon. lagi. So, bitaw na kuan jud no na migration maling sa buti sa lagi sa mga mag-uwag-uwag sa kaman. Di ba tao? Let's not deny it po na na ag migration sa po na to po uban po ng mga Pinay na migrate dito in hopes na maka-find sila o mga sexual kibalina kanang afam kibalina. Example pa rin das Ilonggo. Das mga Ilongga. Sa Ilocos. Oo, Sa sa Ilocos. Ilocos. Mga halos mga tao dali mga half na mga buntisan, Oo. bidaan kay kasi dapat lugar kay berkuar sa pakai maangkan. Bitaw. So, mo lagi po de ang love na involved po ang migration. Oh. Double-sided po na pay good thing na makaahon sa iyong pamilya sa tinuod sa po mo na love baka mo true love zone. So migration breaking down borders for love zone. Pero na po sa high migration is breaking borders for uwag ra or Yes. biga ra. Pero na po uwag o biga o true love zone. So Then may makasatisfy og Pinoy size ka na. Pinoy Hoy. di na today enough ang Pinoy. Kasi ubang mga utang yun. Oo. So, kamo na ba may kanang ano na? So, kamo, ikaw sa affirmative na tong mga guests, napa may kuan? Napa may ika-add or sa inyong conversation or napa ba may gustong ipapangutana nila kuan? Sa atong mga negative na Wala nang pud say kay nasulti na pud ang mga perspective. you felt na you said enough, so na-share sa mga kuan. And sa man, inyong i-affirm inyong stand or na-change ba inyong kuan perspective regarding sa migration after hearing their side? Yes dai, reaffirm that. Reaffirm that po nila. Siyempre, mas mula ba mo dito ang Oo. good side kaysa sa dark side. Yes. Pero Mas lala pag good side. mas tala ang good side para din so pero I'm sure na undeniable po no na na-open po din sa mga kuan sa negative sides po. Hindi man din na nato malikayan. Yes, yes. And how about you sa atong negative na mga guests, Mr. Digal and Mr. Sala, na pa may ka-state, Mr. Massion ug Mr. Kuan, Mr. Ignatius, na pa may ika-ask nila? Para na wa na kay ako na nakuha ilang tumong. Ah, Manso po nila. so you commend them for their insights po and Okay po perspectives. sila. Pero maargi na sa ingan na good bad pero para mabarog sa misdan. Stand. So imong i-affirm ang imong stands na Yes. that side. Oh, yes, yes. Kaya Imada. Imada. So, di jud para nimo ang mga benefits na nimong na-experience, di jud ma-outweigh po na kanang absence sa imong mother. I guess na masabtan na po kay na ikaw lang po naka-experience di ana ba na thing. So, kuano. So, okay na wala may something ma-add? Oh, it seems like both of our sides, the affirmative side and the negative sides, have said enough or they felt that they've said enough. And I'm sure na kada mo agree pud mo as I agree with them na they've really opened my mind po to migration pud no. Kung good thing ba ang migration or bad thing ba ang migration. So, thank you Mr. Ignatius, Mr. Massion. They are our affirmative guests, and thank you po Mr. Digal and Mr. Sala, our negative guests. Thank you so much to the four of you for articulating those concerns and highlighting the positive impacts of migration po, no? It's evident that migration is multifaceted and issue with a nuanced implications as we navigate through the complexities of the 21st century, but no? Striking a balance between harnessing its benefits
and addressing its issues po, no, is a challenge yun, is a challenge. So, dapat dyan kumukuha tas migration, open-minded ka, and then, dapat, ang atong takeaway sa po na no, is, katong unsa to, strengthen ang kuan, mga agencies, custom administration system. Ano sa ato pong i-improve ang atong own na country para di na sila migrate, they won't have the need to, or they won't feel the need to migrate po kay prosperous na ang atong country. Ikaw, unsa may mong stand? Is migration in the 21st century a good thing or a bad thing? That's a wrap for today's episode of Trend Talkers. A big thank you to the four of our guests, Mr. Massion, Mr. Ignatius, Mr. Digal, and Mr. Sala. Thank you so much for being here today and sharing your thoughts and ideas. And to our dear listeners, thank you very much for tuning in. Join us next time for another episode of Trend Talkers, where we dissect the latest trends, debate the hottest topics, and uncover hidden perspectives. Join us next time, and until then, stay informed, be curious, and keep the conversation going. Goodbye.